Tagal ko na hindi nakapag-LS. Hindi sa na-iPad kaya ba? Bawa ko ba? iPad. Kapag-list ko, hindi pa kaya ang best. Ice cream? Hello to my 2 million viewers in the house, guys. Welcome back to my live streaming. Ang tagal ko nang hindi nakapag-LS, guys. Ngayon lang ulit nakapag-LS. Ayan. Magpalaro ako ngayon, guys. Huwag pong kalimutan ang thumbs up ni host. Pa-thumbs up na lang po. Pa-thumbs up, pa-thumbs up. Ayan, magpalaro ako ngayon, guys.
tagal ko na talaga hindi nakapag-LS. Parang 1 month na ata akong hindi nag-LS. 1 month. Ang tagal ko na hindi nakapag-LS. Ayan, pakishare naman dyan guys kung meron kayong community. Community ba? Nakalimutan ko na yung LS. Thank you so much guys. Pagpunta sa aking live stream. Ayan guys. Ayan, kung gusto kayong, kung may gusto kayong itanong sa akin guys, pwede nyo i-comment dyan sa baba. Kasi sasagutin ko yan guys sa aking next vlog. Ayan, go go go. Yan, ayot ko yan. Hello to my 3 million viewers in the house guys. May give me a shout out. Comment down below guys kung meron kayong gustong itanong sa akin or gusto nyo maglaro na tayo guys. Laro. Maglalaro ako ngayon guys. Kasi ang tagal ko nang hindi nakapag-LS. Almost 1 month. 1 month pa ata. I forgot. Chiburuchi ko ang ganyan. Chiburuchi ko ang Kuya Kri, quiet. Mamatay ka na imang huda. Quiet. Hello to my 1 million viewers there. Viewer. Kasi yung isa dyan, ninja ko guys. Ninja. So, ayan. Mag-LS ako kasi tagal ko na talaga hindi nakapag-LS. I-open!
Hello, hello to my 2 million viewers in the house. Mega shout out. Ayan guys. Comment down below kung gusto niyo sumali sa ating palaro or comment down below sa mga gusto niyo itanong sa akin. I feel free now. Ay, napag-English tayo. Huwag ka ba, iday? Malubat na ako, guys. Asan po sa charger? This is not charger. Wala ko sa charger. Black ng loob. Ito ra kuya. Ito. Hello, hello to my 2 million viewers in the house, guys. Mega shout out. Comment lang po kayo dyan sa baba, guys. Kung gusto nyo maglaro tayo or ano kayo sa akin, guys. Mag-ask kayo ng tanong. Hi, Best Prince Whitey. How are you? How are you, Sir Best Prince Whitey? Thank you so much. Bakit na ganito? Hello, hello to you, Sir Best Prince Whitey. Thank you so much for coming into my live streaming. Damit, guys. I will put a clothes so that my phone will stand. Kaya ayaw kaya magguba yung charger.